Hey mga kabisaya, tutumbahin ko yung bahay namin na nasira. Kasi ako yung malakas na vlogger sa Namonbon. Tingnan nyo mga kabisaya, tutumbahin ko yon. Oh. Malaki. Hindi kita Malaki ano mga kabisaya. Bato Mix Vlog. Tutumbahin ko yung bahay namin na nasira. Ang sabi mo sa akin na basic lang yon na tatalon ako na lobe. So tingnan mo yon, bato Mix Vlog. Tingnan mo yon. Tutumbahin ko. Tingnan mo yon mga kabisaya. Oh no. Tingnan mo yon ha, nagigigil ako sa iyo. Bato Mix Vlog. Ito kung kaya mo. Tutumbahin ko yon mga kabisaya. Tingnan mo yon, Bato Mix Vlog. Oh no. Kasi napas yung powers ko. Namonbon Mix Vlog. Oh. So yun na may powers na ako. Tutubahin ko na yan. To, may powers na ako. Bato Mix Vlog. Tingnan mo ha. Gaano kalakas. Ito na, sit na yun. Yan mo. Kasi awa. Bato Mix Vlog. Ayun, lakas. Nanggigit. Yan. Tumba na yun. Pang. Kuya, Oh no. nawapas yung powers ko. So, kaya mo. Bato Mix Vlog. Ito na, tumba na yun. Kasi nawapas yung powers ko. Namonbon Mix Vlog. So, nabalik na ako. Wala na akong powers. Oh, hindi na ako wala na akong kusog. Wala na ako. So, dito ko to. Bye-bye.